Hello po mga manay and welcome sa ating kusina at ngayong araw tara samahan niyo po ako dahil magbe-bake tayo ng durian muffins. So yes tama po yung inyong narinig. At dahil nauuso nga ang durian, bakit hindi nating gawing masarap na pangmeryenda? At kita niyo naman napakaganda ng pagkakabake moist at talaga namang hindi mo akalain na durian pala ito. So dito nga meron akong isang tab ng durian at hindi naman lahat ng kasama natin sa bahay ay kumakain ito o mga kakilala natin. Kaya naisipan kong gawa ng isang recipe na pwedeng imerienda at hindi nila akalain na may durian tong flavor itong ating muffins. Bali dito nga ay kakailanganin lang natin ay itong pinakalaman ng durian at hindi natin gagamitin itong uh, kanyang buto. At alam naman natin, kapag overripe na ang durian, hindi na siya ganun kasarap kainin. Kaya naman, instead of masira, e eh, gawin nating masarap na pang merienda. Pagkatapos natin mapaghiwalay at matanggal yung buto sa kanyang pinakalaman, ay dudurugin natin to gamit ang ating whisk o kaya ang tinidor. So ganito lang yung pagmimix natin at dahil nga overripe na to, madali lang naman siyang maging uh, cream, gaya to, or mapino ba mga manay. Kaya naman sa mga maraming tanim dyan na puno ng durian, minsan di ba ginagawa tong pastillas, hinahalo din sa pulburon, e eh, pwede na rin pong gawing muffins. So maglalagay ako rito ng wash sugar na 1 in 1 half cup ang sukat. Pwede rin kayong gumamit ng white sugar. Pero maganda po yung wash sugar para po moist yung ating muffins na uh, magagawa. So hahaluin lamang po natin ang maigi gaya ng aking ginagawa. At kung wala naman po kayong oven, alam ko marami na naman na magtatanong, pwede rin po itong i-steam at pwede rin lutuin sa kawali. At syempre, pwede rin, pwede rin po sa air fryer. So haluin lamang po natin ng maigi gaya ng nakikita ninyo sa ginagawa ko. At kapag nakita nyo na natutunaw na yung ating sugar, ay dito maglalagay tayo ng half cup ng canola oil. Pwede rin kayong gumamit ng palm oil, vegetable oil, Coconut oil. Then, maglalagay tayo ng uh, French vanilla. Gamit ko ay flavor aid ng Bakersfield. So, 1 teaspoon yung aking ilalagay dito. Then, mix lang po natin hanggang sa mag-combine. Maging pantay yung kulay. So, hindi po kailangan magmadali kapag gumagawa nito, mga manay. Kailangan ini-enjoy lang natin yung uh, paggawa ng merienda o pambenta natin para maganda yung resulta ng ang kalalabasan ng ating ibibake o ng ating iluluto. Then once na okay na, maglalagay naman ako ng dalawang piraso ng large size ng itlog. At sa magtatanong kung gusto niyong makagawa ng marami nito, doblehin niyo lamang po yung mga sangkap na aking nabanggit. Then mix lang po natin ng maigi hanggang sa talagang uh, madurog yung ating itlog na nilagay. So dito kapag nakita nyo smooth na, yung mga buo-buo na yan ay durian mga manay. Dito kailangan natin ng 2 cups ng harina, all-purpose flour, then 1 teaspoon ng baking soda, 2 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon ng asin, at haluin po natin ng maigi. So kailangan din po nakasala din po ng isa hanggang dalawang beses yung ating harina na gagamitin para maiwasan yung may buo-buo. Then, saka natin ilagay o ibus dahan-dahan yung ating sinet aside kanina. So, hindi natin dito kailangan maglagay ng tubig or maglagay ng gatas. Dahil uh, para po maganda yung pagkakaalsa ng ating uh, durian muffins. So, haluin lamang po natin ng ganito. Kung meron kayong stand mixer ay pwede niyong gamitin para mas mapadali ang inyong uh, paghahalo. So, ang kailangan lang naman talaga ay natutunaw po natin ng maigi yung ating harina na gagamitin. So, dito mga manay, kapag na-bake na to, or napakain nyo rin sa mga kakilala nyo, I'm sure na magugustuhan nila, lalo na dun sa mga hindi kumakain ng durian. Kasi nga, di ba, yung amoy, ayaw nila. Pero yung lasa neto, napaka, wala akong masabi. Masarap talaga. So, once na okay na, na-mix na natin, 'Yung mga nakikita n'yong buubuo na 'yan, durian 'yan eh. So, ang gagawin na natin is kailangan natin dito ng isang pan na paglalagyan. So, dito gagamit ako ng uh, cupcake pan na ang sukat po ay 5 ounce So, malaki-laki 'to kaya hindi ako naglagay ng cupcake liner dahil wala din ako noon at dahil nga non-stick naman 'to, kaya hindi rin ako maihirapan na magtanggal. Bali ko mapapansin n'yo, naglalagay lang ako ng uh, 3/4 So hindi ko siya pinupuno para maganda din yung alsa ng ating uh, durian muffins. So dito pwede kayo maglagay ng mga iba't ibang toppings na nais ninyo or kung ayaw nyo naman eh kahit wala naman nun ay pwedeng pwede na. At isang technique din na ginagawa ko para maganda yung pagkakaalsa, meron tayong uh, oil dito, yung canola oil natin. Then naglalagay ako ng cross para yung pag-alsa niya mamaya ay talagang doom. Maganda yung pagkakaalsa sa ibabaw. So, ganyan lang po yung gawin ninyo. But again, ito po ay optional. Kahit pag yung gawin ay pwede naman. Then, maglalagay din tayo ng cashew nuts. Ito po ay optional din. Pwede kayong gumamit ng mga iba pang pang toppings na gusto niyo gaya ng roasted nuts. Then, itong brown naman na nilalagay ko ay ito yung uh, crushed gray ham mga manay. So, naglagay lang ako para maganda yung uh, uh, kalalabasan ng pag-alsay niya. May kita niyo naman yan mamaya eh. So maglalagay lang ako ng konti sa ibabaw. Pero ito ay optional po ah, gaya ng sinabi ko. Pwede kayong nga maglagay dyan ng almond slice kung ano yung mga gusto nyo. Then nag-add lang ako ulit ng uh, diced cashew sa ibabaw. At dito, naka-preheat na rin yung ating oven. Sa init na 180 Celsius ang init, I-bake natin to ng 25 to 30 minutes. Hanggang sa ganito na yung itsura niya pagkaluto. Grabe yung bango at napakaganda ng uh, kinalabasan nung naglagay ako ng crush graham sa ibabaw. So ayan mga manay, ito na po ang aking uh, homemade durian muffins. Kaya naman sa may mga tanim dyan or meron kayong durian na nabili tapos overripe na, ayaw nyo nang kainin, eh wag nating sayangin. Gawin nating masarap na pang merienda at pwedeng pwede rin natin tong pagkakitaan. Masarap ipare sa mainit na kape. O kaya sa mainit na tsaa. Kaya naman mga manay, tara, kain tayo. So muli ako po ang inyong nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong pananood at sa ating mga viewers na nanonood dyan. Kung gusto niya na nang maraming magawa nito, gaya ng sinabi ko kanina, doble niya lamang po yung recipe na aking nabanggit. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam, kakain na po kami.